good evening, and welcome to my channel. Today is February 16, Saturday, and wala kaming pasok sa Monday, kaya kami ay magta-travel. Sama si nanay, tsaka yung kapatid ko, si baby, si James, yung asawa ko, tsaka ako. So 5 kami, kasi magbabanding kami kasama yung kapatid ko dahil uwi na siya sa Philippines. Travel namin ay maybe 4 hours. Kaya nagluto ako ng foods para sa daan. Ito, pansit siya. And ito yata yung pansit na first time kong lutuin na sobrang dami ng sahog. Come on, show them, show them. See? It's a lot. Yan. And sobrang paborito siya ni Tracy. Hey guys, nasa biyahe na kami. Yan, si baby, sarap ng tulog. Nakasalamin pa yan. Si nanay. Ayan naman yung kapatid ko. Ayan. Siya yung asawa ko. Nandito kami ngayon sa ferry terminal. Parang Roro siya. So yung sasakyan namin nandito lang nakatigil. Mga 1 hour pa bago kami umalis. So pupunta muna kami sa store, mamimili ng pwedeng kainin. Si Tracy, oh. Gustong-gusto niya yung aso. Si nanay. Yung kapatid ko naiwan dun sa sasakyan kasi naantok siya. Dahil alas 4 ng gabi siya nakarating kagabi. Ginaw ka. Namumula ilong ng tisay, sabi ni nanay. Gusto niya. May nakita siya. What's that? She said owl. You want owl, Tracy? Marunong na magturo, oh. Nagpapabili ng chocolate yung kapatid ko. So, andito ang daming chocolate, oh. Iba-iba. Hindi ko alam kung ano yung bibilhin ko. Medyo mahal siya, pero galing. Ito, oh. $5 isa. Kakasal ang kapatid ko. Ayan, bibilan ko siya niya, no? So, ito yung para sa kapatid ko. Kakainin niya ngayon, yung bride. Tapos, ayun naman, iuwi niya sa Philippines. May nakalagay na Mr. and Mrs. So, guys, pabalik na kami sa sasakyan. Andito na yung chocolate sa akin. Tingnan natin kung ano yung reaction ng kapatid ko pag nakita niya yung gift namin. Kasi kakaiba siya, diba? Ang cute. Natutulog yata siya ngayon, eh. So, gisingin natin. Gisingin, eh, no? Love, I'm gonna wake her up and show this to her. Tulog na tulog. May regalo kami sa'yo, dali. Buksan mo muna to, buksan mo to. Ito yung tugtog. Buksan mo. Buksan mo yan. Chocolate yan lang yung binili ko. Buksan mo. Buksan mo, dali. Bride. Ito. Iuwi mo sa Philippines. Hello! Pinapackage ka pa yan, oh. Yan lang binili ko kasi mahal kaya. Bakit mo binili? Patay ka masahe sa barko. Papasok na kami, guys, sa loob ng ferry. Pupunta kami sa nanay mo. Nanay mo. Kasama nanay ko. Kasama ng nanay ko. Nanay namin. Our fare is like 1/8 of this. Dito kami sa barko sa loob. Iniwan namin yung sasakyan nakapark doon. So, dito na kami. Yan. Tapos, hahanap kami ng maupuan. Oh, yun ang maganda. Dito tayo. Kasi nakikita natin yung labas. Yan, pwede rin dito tayo, oh. Dito tayo. Baby, Tracy.
Ito guys yung barko na. Tapos may kainan dito. Dala namin yung pansit dito sa ferry. Kasi sayang naman yung niluto ko. Baka masira lang kasi 3 days kami doon sa island. Okay, so kumakain na siya. Oh. Dito lang nilagay yung ano kasi hindi siya gumagamit ng plate. At saka pinunasan ko naman eh. Ayan o, wipes. Kumakanta ka na? Oh my God, guys! Tingnan nyo dito. Meron ganito dito sa loob ng ferry. Ay! This is the play area. Mga bata. Pwede maglaro dito. Kasi walang laman yung barko. Dito pa rin kami. Para sa mga laptop. Yan. May wifi dito. Pwede din mag-charge ng phone. Ayan guys, malapit na kami sa terminal. Ayan o. Dito na kami sa labas ng ferry. Ayan, papalabas na yung sasakyan. Diyan kami nang galing. In 600 meters, use the right 2 lanes 19 north ramp to Parksville, Campbell River. Dito na kami sa bahay na aming titirhan for the next 3 days. Akala namin walang gusto dito. In 200 meters, you will arrive at your destination. Ay, narinig ko yan, 200 meters daw. Iniwanan nga namin yung snow sa bahay, tapos pagdating namin dito, may snow din. 4-0, right? I think so. She said to park in the... You have arrived. Ayan na yung may-ari ng bahay. Kausap na ng asawa ko. Hi guys! So, nandito na tayo sa aming vacation home. Dito kami mag-i-stay for the next 3 days and 2 nights. So, itutur ko na lang kayo. Ayan. So, ito yung pinto. Tapos, ayan yung kapatid ko. Pilingera. At si nanay. Tumitingin sila doon sa lake. Tapos, ito ang dining table. Ang ganda niya guys. Mura lang yung bayad namin dito. Kompleto siya. Tapos, ito yung microwave. Ito yung oven. Tapos, ito ang ref. Merong mga inumin para kay baby. Tapos, ito ay tinatawag na Nanaimo bar. Ito ang sikat na dessert dito. So, ito yung welcome nila sa amin. Merong 5 squares or 5 bars. And 5 din kami. So, tigi-isa kami. Well, syempre, ako kakain na kay Tracy. At hindi naman pala pwede sila yung nanay. So, yung kapatid ko kakain ng isa. And then, ito yung pancit na dala namin kanina. So, nilagyan na namin dyan. And then, ito yung mga lagayan ng jacket namin. At saka, kung may araw, magkakano sana kami. Tama ba yung pronunciation ko? Kano? C-A-N-O-E. Kano? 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 What is this the right pronunciation, love? Kano? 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 No. Kano? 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 May Americano. Kano. So, eto yung mga life jacket sana. Ayun no. Kasi, nung binook namin to, plano namin na mag-canoe. Mag-canoe. Kano. Ayun. And then, mamaya ko na itutur sa inyo yung banyo. Ito yung isa sa 3 beds. Dito yung kapatid ko mag-i-stay. Tuwang-tuwa siya kasi hindi siya mag-share ng bed. May sarili siyang bed. Ang arte. Tapos, ito yung anak ko. Ayan, naglalaro na siya. Kasi may mga laruan na iniwan sa kanya yung may-ari ng place. Yung asawa ko, ayun no. May mga books sila. Love? Did you see the books as well? And there's, you can play Yahtzee. You can play a lot of, look,
That's all. Scattered gories. Yeah. And then there's Yahtzee, apples, 2 apples. Yeah. So, punta tayo sa kwarto. Ito yung kwarto namin. Ito yung magiging bed namin. Kasi ito yung master's bed. Dito, may pinrovide sila ng mga bathrobe. Ayun. Tapos, dito, sorry ang gulo ko. Dito naman, mayroong mga CDs and DVDs. So, pwede kaming manood mamaya ng mga movies. And then, may malaking TV siya. And may mga cabinets. Walang laman. And ito naman yung magiging bed ni nanay. Ayan. Tapos, ang ganda sana, nakikita niyo yon. Ayan, kapag summer, ayun, pwedeng magkape-kape doon, mag-spend ng gabi, ganon. Tapos yung nakikita nyo doon sa likod, lake yan, na frozen siya. So, noong nag-book kami nito, iniisip talaga namin na medyo mainit na, warm na. Hindi namin in-expect na may snow pa. Kasi usually, at this time, hindi nag-i-snow dito. Ngayon lang talaga. So, okay lang, nabook na namin. Ayaw naming i-cancel. Ayun, busy na sila. Kasi may wifi na dito. Punta naman tayo sa banyo. So, ito yung banyo. Sobrang laki niya. Ayan o. There. Cellphone ko lang yung gamit ko. Give me a thumbs up. Nakikita nyo yan? Thumbs up. Ano yan? Galing sa Facebook. Give me a thumbs up if you like this video. Give me a thumbs up if you don't. That's fine with me. Tapos, ito naman yung bathtub. So guys, dahil hindi kami makakapag-canoe dun sa likod, ayun, sa lake. Yan, naghahanap na lang kami ng gagawin namin mamayang gabi at saka bukas. Kasi sayang naman kung dito lang kami mag-i-stay. Yung tinitirhan namin, ayan si nanay. Tapos ito naman yung frozen na lake. Ito po. Di ba ako pinapansin? Sabi mo, bumano naman ako. Oo. Wala na. Ubus na. Nag-iwan na may unggoy doon, oh. Yan na. Isang sagay lang yung dinala natin. 3 minuto pa lang tayo nakakaalis ng bahay. Ubus na. Pagkatapos niyang kumain, nakatulog. So, Costco. yeah, we can go to Costco actually and get some chocolates for you. Para makamura ka ng chocolate na iuwi sa Philippines kaysa sa bumili ka sa duty free. Paikot-ikot pa rin kami. Pornada ang bakasyon. Sarap ng tulog ni Tracy, mo. Sarap ng kain ng saging. Matubol na naman yan. Yeah, guys. Nakatali si baby sa akin. Ganda naman ang place. O, tingnan nyo yan, o. Nagsisisi daw sila sa bakasyon namin. Ano sabi? Sabi ko kasi sa kanila, may dagat doon. Yung pala, dagat na namin, frozen lake. Pwede ka naman mag-swimming doon na yan. Kalutang ka pa eh. Pati si Tracy, oh, tahimik. Si rin si Tracy lalo. Nagsisi si Tracy. Tahimik lang siya na yun. Okay lang kayo. Wala pa kaming mapuntahan para kainan. Kaunti lang yung tao. Kaya, mga businesses nagko-close ng maaga. Hey guys, eto, nasa sasakyan na naman kami. Kasi, wala kaming mahanap na kainan doon kanina. So, ngayon,
Naghahanap ulit kami. Ang hirap dito. Ayoko na pumunta dito ulit. Kung hindi lang kami nakabook, uwi na kami. Sabi namin sa asawa ko, uwi na tayo. Kain na lang tayo ng pansit. Guys, nakahanap din kami ng restaurant na kakainan namin. Ito, MGM Restaurants. Lights? And si baby. See lights? Ang ginaw. Hiniram ko yung gamit ng kapatid ko kasi hiniginaw ko. So there we go. Ayan. Nakahanap kami at medyo malaki siya. So sigurado may uupuan kami sa loob. There's no food. Uwi na kami. Ayan. Naantok na rin si Tracy, so it's already 7 something. You didn't leave anything there? No, we didn't leave anything. Ayan. Tapos magpi-play yung banda, may banda sa likod. Dito na kami sa bahay and kung napapansin nyo, mag-alas 8 na. So, nagre-ready na yung mag-ama ko, yung kapatid ko nakahiga na. Nagre-ready na rin si nanay for bed. Ayan. So, gusto ko magpasalamat sa inyo sa pagsama sa amin today. Tomorrow, magkita-kita ulit tayo. Dito pa rin kami sa Nanaimo hanggang Monday. Gusto ko lang sabihin na kaya kami pumunta rito, kaya kami nagbabakasyon kahit na 3 days lang kasi ayun, sobra kaming pagod lagi sa work and gusto namin mag-spend ng time sa mga pinaka-importanting tao sa buhay namin, and that is our families. At sana ay ganun din kayo na kahit sobrang pagod sa trabaho ay mayroon pa rin oras para sa pamilya. What's the point of our sacrifices kung hindi naman tayo nag-spend time sa ating family? Yan po ang iiwanan ko sa inyo today and magkita-kits ulit tayo tomorrow. Mwah! More wealth and happiness!